O kanina pa kayo naghahanap ng solusyon para sa inyong earwax problem? Okay? Na kung saan gumamit kayo ng pang tutuli, tawag din yung cotton buds para malinis ang inyong tenga. Okay? Now, tinry nyo na yung iba't ibang solution pero di kayo sure kung anong dapat nyo gawin. Huwag na kayo mag-alala, nandito na kayo sa ating channel para tulungan kayo at para maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong ears. Pero bago ang lahat, tuturuan ko muna kayo kung anong nangyayari sa inyong tenga para meron kayong idea at huwag na kayong umulit sa paggamit ng cotton buds. So, meron tayo ditong ear model. Okay? So, ating ear model, mapapansin nyo, ito yung ating outer ear, yung nakikita natin sa labas. At sa gitna is ang tinatawag nating ear canal. Okay? Yung dulo ng ating ear canal is yung ating tinatawag na eardrum. Okay? So, let's say for example, meron tayong ditong panuro. Ganun din pala. Huwag na pala. So, makikita nyo itong dilaw na part na to. Ito yung tinatawag nating cartilaginous part ng ating ear canal. Ito naman yung bony part ng ating ear canal. So, mapapansin nyo, yung canal natin, sa ilalim mo lang tissue. Kumbaga, rekta siya na cartilage. Yung doon naman sa bony part, sa ilalim niya buto. So, ang ating cartilaginous part, dito natin makikita yung ating earwax. Okay? Meron siyang mga cilia dyan na kung saan nagpo-produce siya ng wax. Okay? Yung wax na yon is a protective substance na kung saan iniiwasan yung mga bacteria, yung mga insects to go inside the ear canal. Okay? Now, do sa bony part, wala na siya dong wax. Okay? Kumbaga yung wax nandito lang sa ating cartilaginous part. Ngayon, pag gagamit tayo ng, imagine niyo itong daliri natin is yung cotton buds. So, every time na pinupush natin yung cotton buds, lalo na kung yung cotton buds malaki, nasisiksik lang yung ating wax sa bony part ng inyong tenga. Okay? And eventually, wala naman siyang e-exitan doon. Kumbaga, one way lang siya. Now, paano yung natural way na ginagawa ng ating ears? Every time tayong ngumunguya, nagyuyon, yung mga muscles natin, yung cilia, is tinutulak niya palabas yung mga wax and eventually, makikita nyo na yung wax dito sa ating bungad. Okay? So, theoretically speaking, or anatomically speaking, yun yung normal physiology ng katawan. Kaya ina-advise ng mga audiologists, ng mga doctor, huwag kayong gagamit ng cotton buds kasi masisiksik lang. Ngayon, dahil nga gumamit na kayo ng cotton buds, di ba? Tuturuan naman natin kayo na paano natin susolving yung problema nyo at hopefully huwag na kayong umulit dahil kasi pag nasira ang inyong ears, mahirap, sobrang hirap. Kung makikita nyo dito sa ating channel na meron tayong sandamakmak na may problema sa pandinig dahil sa kakakutkot ng kanilang tenga. Okay, so bago natin ituro ang technique, ako nga po pala si Sir Eros, isang clinical audiologist. Nandito tayo ngayon para magturo kung paano solving ang problema in regards with your ears na nabara dahil sa wax, dahil nilinis nyo. Okay? Breathing ko, nilinis nyo. Kaya yun, self-cleaning yung ating ears. So, una sa lahat, ang gagawin natin, siyempre, inspect muna natin. Kunyari, ito yung inyong tenga. Kung may pain ba? Kasi kung pain, ibig sabihin namamagana to. Okay, pag namamagana siya, wala na tayong choice kung hindi kumita ng doktor para mabigyan kayo ng medication at tulungan matanggal yung bara. Dahil nga, kung may bara dito, makikita nyo, ito, buto to. So, kung may pressure dyan, masakit. Okay? Now, kung wala namang pain at naramdaman nyo lang nag-clog siya, una nyong gagawin is, kung meron kayong panilip or tinatawag nating otoscope, silipin nyo muna kung natatakpan ba talaga yung bara. Ideally, pag sinilip nyo yung normal na ear canal, is makikita nyo yung reflection na liwanag galing sa inyong eardrum. Kung hindi nyo nakikita, ibig sabihin covered siya. Okay? Mag-iingat lang kayo sa paggamit ng otoscope kasi minsan yung otoscope, pag nasundot-sundot nyo to, pwedeng mag-cause ng pamamaga ng ear canal and madadagdagan lang yung problema nyo. Okay? So again,
disclaimer lang natin, target na itong video na to is pag nabarahan ng earwax ang inyong ear canal, ano ang dapat nyong gawin. So, una, dapat meron kayo na otoscope para masilip nyo, para makita nyo talaga kung walang nakabara. Kung wala naman, tanongin nyo yung sarili nyo kung nagkaroon ba kayo ng history ng pagluluga. Kasi kung meron kayong history ng pagluluga, sasuggest natin na huwag nyo nang i-risk dahil po pwedeng magluga uli ang inyong tenga sa gagawin nating procedure. Okay? So, kasi for example, wala kayong history, nasilip nyo, clear. Okay? Gagawin nyo, tutuwad kayo ngayon ganyan, magpapata kayo ng baby oil, 2 to 3 drops a day. Okay? 2 to 3 drops a day. Okay? Pag na-solve na yung inyong problema, siguro mga in a span of 3 weeks, malalambot ngayon yung earwax na yun. Okay? Remember, sa rule, pagdating sa physics, like dissolves like. So, kunyari, tubig, kaya niyang tunawin yung water-soluble ng mga solution. Ganon din yung oil. Kunyari, oil, kung gusto niyo mapalambot yung oil or yung wax, oil din yung gagamitin nyo. So, papatakan nyo siya ng baby oil. Okay? So, ang intention is para mapalambot yung wax. Ngayon, pag malambot na yung wax, meron na kayong option ngayon na lumapit sa doktor para mas madaling matanggal professionally yung wax. Pero kung mapilit kayo, o pwede naman kayong gumamit ng syringe o hiringgilya para ma-flush out yung wax. Okay? So, let's say for example, kaya natin ini-emphasize dapat hindi butas o hindi nagluga dati. Kasi kung nagluga, hindi natin po pwedeng gawin yung procedure. Pinapaalalahanan kayo, hindi natin po pwedeng gamitin yung procedure. Kaya mamaya sa comments below, pag meron ako dyan nakita na ginawa nila dahil nagluga sila dati, nagpumilit kayo, hindi natin hindi natin cargo yun. Dahil kasi dito maririnig nyo, disclaimer, di ba? Disclaimer, walang history ng pagluluga, sinilip nyo ng otoscope. Okay? Nagpumilit kayo, sige gawin nyo, di ba? Kumbaga, walang sisiyan pagdating sa dulo. Now, let's say for example, may earwax dito, okay? Earwax, na patakan nyo ng baby oil, okay? Lumambot na, okay? Ang gagawin nyo next is magpapakulo kayo ngayon ng tubig, okay? Yung tubig na yon gagawin nyo room temperature. Okay? Sa hiringgilya, kukuha kayo. Dahil wala tayong hiringgilya dito, meron tayong pump. So, pa-flush nyo sa wall. Kunyari, nakita niya sa wall. Pa-flush nyo ngayon yung maligamgam na tubig. Bakit maligamgam na tubig? Kasi kung mainit siya or masyadong malamig, mangyayari is mahihilo kayo. Okay, kasi yun yung natural na function ng ear. Sa masyadong mainit, masyadong malamig, nakakako siya ng paghilo. So, gagawin nyo, maligamgam na tubig para ma-flush out yung tubig. Yung tutuli. Okay? So, ganun yung mangyayari. So, pagkatapos na ma-flush out yung tutuli, kung naging successful kayo doon, next yung gagawin is, syempre, yung syringe, dahan-dahan yung i-blow para matuyo yung natitirang basang residue sa tenga dahil nga doon sa ating mga nakarang episode, pag may moisture sa loob po pwedeng tubuan ng fungi dahil madilim. Okay? So next, pwede natin gawin is kukuha kayo ng cotton buds. Okay? Make sure na yung cotton buds maliit yung bulak at sasawsaw nyo sa suka, rorolyuhan nyo lang sa labas, sa bungad lang. Huwag nyo nang sisiksikin sa loob. Kahit masarap siyang gawin, huwag nyo nang sisiksik sa loob, sa labas lang. Doon sa cartilaginous part ng inyong tenga. Okay? Ang purpose nun is, ang wax kasi natin is nagme-maintain ng pH or slightly acidic siya, kaya walang ganong tumutubong mga bacteria doon sa area na yun. Ngayon, kung nalinis nyo na at na-flush out nyo ng tubig, kaya natin lalagyan ng vinegar solution yung ating cartilaginous part ng ating ear canal is para kahit paano hindi siya tubuan ng fungi or hindi siya ma-infect ng bacteria. Okay? So, from then on, huwag nyo nang gagalawin yung tenga nyo kung naging successful kayo dito sa ating procedure. Pero,
kung nag-fail, okay, kung nag-fail, nagluga, namaga, okay, dahil pinilit nyo na gawin ang procedure na to, please see a doctor. Please see an ENT doctor, okay? And sabihin nyo na pin-lash out nyo at namaga siya for further evaluation. Again, disclaimer, okay? So, dapat masilip nyo, normal lang ear canal. Okay? Pangalawa is, hindi siya namamaga. Okay? Pag sinilip nyo, hindi mapula. At huli sa lahat, pinapa-emphasize ko sa inyo, kung hindi kayo sure, see a doctor. Okay? Huwag kayong mag-risk. Huwag nyong follow tong ating procedure na to kung hindi nyo kayang gawin. Okay? Masyadong mataas ang incidence sa Pilipinas na nag-start yung kanilang hearing loss dahil sa pagkakaroon ng middle ear problem. Okay? So again, this is Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button, notification bell, and see you in our next video. Hanggang sa muli. See you soon. Bye!